Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. Thank you! Balik po tayo sa ating programa. Muli magandang hapon po sa mga nasa barangay. Ano ho? Pilit po nating pinaglilingkuran at inaabot po ang lahat ng ating mga kababayan sa lahat ng barangay nationwide. We have more than 42,000 na barangay nationwide. Ano? So, minomonitor po nating maigi ang mga nangyayari sa barangay. Marami pong reklamo sa napakaraming barangay nationwide, mga kaibigan. Alam niyo po, merong mga barangay na ang gaganda ng samahan. Merong barangay po na napakagaling ng kapitan. Magaling ang samahan ng barangay council. Meron pong barangay na napakaganda ng mga achievements because there is unity amongst the barangay officials at very cooperative po ang mga nasasakupan. Pagkaganyan po ang sitwasyon sa isang barangay, napakaganda. No? But there are also barangays na talagang ang sitwasyon po ay hindi maganda. Meron pong barangay, mga kaibigan, na ang kanilang kapitan ay nagsusulo. Meron bang ganyan ba sa inyong barangay? Meron pong barangay na ang kapitan at mga barangay council hindi kasundo. Sapagkat ang kapitan ay nagsusulo lagi. Meron pong barangay kapitan na lahat ng bagay, lahat ng transaksyon ay sinisikreto. Diyan ba sa inyong barangay ay ganyan? Meron pong barangay na kahit anong magandang pakisama ng mga barangay officials, ng kanyang mga barangay gangawad, ay talagang merong ibang agenda ang kapitan nila. Maliit, malaking transaksyon sinisikreto. Ganyan ba sa inyong barangay? Kayo po ang magsabi, ano? Kumusta ang inyong barangay? In fact, bala kong maglabas ng separate program para po sa mga barangay at mapag-usapan natin ng detalyado ang mga nangyayari po sa barangay. Hinihikayat ko po kayo. Kayo pong mga nasa barangay na nakakaranas po ng sari-saring problema. Lalo't problema sa supposedly serbisyong ibinibigay ng barangay pero sa halip na serbisyo ay perwisyo. Ang nahihita po ninyo. Isumbong po dito sa ating palatuntunan. Huwag po kayo magkatabuli. Kung kayo naman po ay mga barangay kagawad na nakakaramdam ng kayo po ay isinasantabi ng inyong magaling na kapitan at nagsusulo ang inyong kapitan, isumbong ninyo rito sa ating palatuntunan. Tinitiyak ko po sa inyo, may pagkakalagyan ng kapitan na yan. Kung meron namang sutil na kagawad at may ginagawang kabulaslugan at katarantadon, isumbong nyo rin po rito. Hindi lang kapitan. Even mayor, even congressman, even whatever, position in the government. Sumbong niyo po rito kapag may nalaman po kayo, nakita niyo po mismo, personal na karanasan po ninyo, nakatarantaduhang ginawa po sa lipunan. Isumbong po ninyo sa ating palatuntunan at yan po i-aaksyonan at ma-aaksyonan po. Ako po, sabi ni Hans, gusto ko ng abusadong media kahit dahil mas masisiwalat na mga media ang kalokohan ng mga abusadong gobyerno. Kaya nga, takot ang gobyerno sa media dahil ayaw nilang makita ang mali. Gusto nila, saan na yan? Mahaba ba ito? Gusto nila, saan na ba? Siwalat, makita ang mali. Gusto nila lagi pinupuri. Ayan. Alam niyo po, kaming nasa media, lalo itong programang ito, tayo po'y pumupuri kapag kakarapat dapat purihin. Tulad ng aming local government dito sa Baguio City, ay pagkagaling-galing ng local government namin dito sa Baguio City. Detalyado, masikaso, lahat ng sektor tinitingnan. Tinitingnan kung ano ang kalalagayan.
Napakagaling ng LGU rito sa Baguio City. Ang mga kapitan dito sa Baguio City, ang gagaling. Sapagkat well-monitored po ng city government. Hindi po pinababayaan ng mayor. Hindi pwedeng papagong-pagong ang mga barangay officials dito. Hindi pwede. And most of all, there is a great transparency in the governance here in Baguio City. So, kayo, ulitin ko ha, sa inyo bang barangay transparent? Kayo po mga nanonood sa akin. May total transparency bang? Nakikita kayo sa lahat ng transaksyon sa inyo pong barangay. Ang inyo bang barangay officials ay isinasa publiko ang lahat ng mga bagay-bagay na may kaugnayan po sa governance sa barangay. Especially pagdating po sa resources, logistics, pera na dumarating, income ng barangay, donasyon, higit sa lahat. Ano, kumusta ang inyong barangay? Na ipag-aalam ba sa inyong lahat kung anong nangyayari? O ang inyong kapitan ay laging binubulag kayo at hindi nyo po maintindihan kung ano ang motibo? Isumbong nyo rito kung may ganyan po sa inyong barangay. Huwag kayo mag-atabuli. Tinitiyak ko po, garantisado, may mangyayaring magandang aksyon. Pinaka-menos dyan, tanggal ang kapitan. Sinasabi ko po sa inyo. Wilson, Candido Amigo, dyan sa Cavite, kailan ka ba uwi? By the way, pasalamatan natin si General Vicente Danao sapagkat yung mga inire-recommenda, nire-refer po nating kliyente for travel pass ay agad-agad naman pong nabibigyan. Singgaling din po yan ni yan. Kung si General Eliazar ay pinupuri natin ng todo-todo, magaling. Okay din dyan sa ang nangyayari, no? General Danao. Salamat. May mga ipapadala pa ako sa iyo, Sir General, para po sa panibagong travel pass ng mga bagong kliyente natin. 4 po ito. Mamaya po ipapadala ko po para mabigyan ng travel pass going to Bicol. Robert Mendoza of Bataan, kumusta ka? Batangas. Magandang hapon po sa mga taga Batangas. Daisy Bell, sabi niya, pag wala pong abusadong media, walang maglalabas ng mga baluktot na gawain ng mga abusadong gobyerno. Lalo na po ang iba, lasing sa kanilang pwesto. Sinasamantala po nila ang kahinaan ng tao. Tama ka, Daisy Bell. Tingnan mo yung kahinaan ni Mang Reynaldo Mateo. Ganon-ganon na lang kung gulpihin ng napakabait na kapitan dyan sa Buena Vista, Tarlac City. Parang Jude Briones, kilala mo ba yung kapitan na yun? Kilala mo ba yung Noel Ocampo, kapitan ng Buena Vista? Pagkabait-bait Pagkabait-bait. Sabihin mo sa kanya, makakarating sa national headquarters ng DILG ang kanyang kabaitan. Siguradong sigurado. Walang makakapigil. Siguradong sigurado. Silang humusga kung anong magiging award ni Kapitan sa kanyang ginawang panggugulpi kay Mang Reynaldo Mateo. Ipapaubayan natin yan sa DILG. Pero abang natin kung ano ang kanyang award, kung ano ang kanyang pabuya, no? At this is a classic example of an abusive official. Ulitin natin, kaya ganito ang ating tanong Kung darating ang pagkakataon mga suki, na dapat mamili ka, anong pipiliin mo? Abusadong gobyerno o abusadong media? Di ba? Mamili po kayo, no? Mamili kayo. I think we only have 5 minutes to go. Nick, 5 minuto na lamang tayo, no? 7 minutes to go. Ang bilis ng oras natin. Senadora Emily, malilyin dyan sa... Saan ka kaya, Ma'am Senadora? Sa Cagayan ka ba? Isabela ka ba, Ma'am Emily? Sorry nakaligtaan ko. Akon, ganito. Yes, no to both abusado, even to anyone who has that category. Oo nga. Pero hindi nga, kung mamimili kayo between an abusive government and an abusive media, anong pipiliin po ninyo? Between the two. Mamili kayo kung alin ang pipiliin ninyo. Kung darating ang panahon na dapat mamili po kayo. Yan ang pinag-uusapan natin.
Samantala, allow me to read all the reactors sa ating wall. Marami po ito. Robert Mendoza ulit ng Batangas. Pero kung kailangang mamili, idon ako sa abusadong nagsisiwalat ng kamalian at naghahayag ng katotohanan para sa ikabubuti po ng bayan. At teka pala muna, bago tayo maubusan ng oras. I-update ko lang po pala kayo doon sa nawawala kong pera sa aking maliit na account, no? Di ba naikwento ko po sa inyo, if I'm not mistaken, nung Monday yata, Monday ba ako nakapagkwento po sa inyo? Na nagulat po tayo na yung ating deposito may nakapag-withdraw. At lumalabas po sa record po ng bangko na ATM withdrawal. Kanina pong umaga mga kaibigan, natukoy na po yung location ng terminal or machine, ATM machine na pinag-withdrawhan. Malapit lang dito sa akin. Ito ang masakit kasi pinuntahan ko na po yung bangko to request for a review of their CCTV video, recorded video doon sa ATM. Alam niyo po ba kung anong masakit mga kaibigan? Ang sakit naman. Nawala na po ako ng pera sa aking account. Kailangan ko na po magbayad pa ng 3,000 pesos para po masilip ni Errol Dacame yung video, recorded video ng transaksyon ng oras na yon. Hanip naman na bangko ito, no? Diyos ko po, nawala na nga ako. Ay kikikilan pa ako ng 3,000 pesos. Pero hindi ko muna pangangalanan yung bangko na parang pinagsasamantalahan din ako. Dahil kailangan kong masilip ho yung video or yung picture ng transaction na yun. Specific transaction, 3 withdrawals ATM. Nais ko pong makita kung sino yung taong yun na illegal na nag-withdraw sa aking account. Akalain mo hinihingan ako ng 3,000 pesos ng magaling din na bangko. Nawala na nga ako ng pera. Kikikilan pa ako ng 3,000 pesos. Bay, sabi ko, teka muna sir, babalik ako. Ang plano ko po mga suki, gagawa po ako ng sulat that they should allow me to review the video and they should waive that certain amount. Hindi po biro yung 3,000 pesos ngayon. Ayan nga si Mang Reynaldo di ba? Naghihintay ng ayuda Tapos ako nga, nawala na nga po ng, ito na nga po, di ba? Nawala na nga ako ng, wala naman tayong, wala sa hinagap natin na may taong makikialam sa ating account. Hingan pa ako ng bangko ng 3,000 pesos. Ano na ba itong mundo natin, ano? Oligarko! Yan! Patakarang oligarko! Ng putaw, nawala na nga, no? Nawala na nga, pero reserve mo ng pangalan ng bangko. Tangina, nakakabwisit, ano? Nawalan ka na nga, kikikilang ka pa ng 3,000 pesos para masilip mo yung recorded video so I can see who was that culprit na illegal na nag-withdraw sa aking account. Ang tabayanan po ninyo, malalaman natin. Malalaman natin yan. Pero hindi po ako magbabayad ng 3,000. Maniwala po kayo. That's unreasonable. That's really unreasonable. Wala pong mawawala sa bangko. Sisilipin ko lang yung video Hindi mo mawawala sa kanila. Caridad Basanyes, ako sir, media na lang po para may bulalas ang kasamaan. Yun, yung tama lang. Ma'am Emily, yes sir Errol, Tugigaraw, Cagayan po ako. Yan, tumama ako. Abusadong media kasi sila yung tapat sa taong bayan. Alam niyo, may contention. Alam niyo, ang abusadong media, pwede niyong kasuhan, di ba? Madadala niyo sa korte. Sino ang abusado na may pagkakamali sa tingin po ninyo may nagawang krimen? Madadala po ninyo sa korte. Ang tanong, ang gobyerno ba pwede niyong idemanda? Pwede siguro. Pwede ko siguro. Pero how sure are you na mananalo ka sa gobyerno? Yung mga ganong sitwasyon. Hans, grabe ang bank. Grabe, putsa. Sisilip lang ako ng video dun sa ATM nila kung sino ang magnanakaw na 11:34 in the morning nung May 26. Sunod-sunod. Nag-withdraw 3 beses. 3 beses. Isang tayuan doon sa may ATM sunod-sunod. So, naubos yung pera. Kunti ang natira. Barya ang natira. Pangalanan na po ang bangko na yan. Abusado ang pamunan nila.
Walang puso. Tama ka, Robert. Walang puso. Putang ina, no. Sinabi ko nang, nawala na nga ako. Sabi ko, pwede bang i-wave nyo na yan? Pero hindi muna ako nakipag-argumento doon sa loob because I gonna write a letter. Ika-copy furnace ko ang Bangko Sentral. Yan. Ika-copy furnace ko ang Bangko Sentral. Tingnan natin. Tingnan natin ang mangyayari. Right, where are we? Parang wala na naman tayong oras. Ang bilis ng oras natin, mga suki. Teka, basa muna ako ng ilang reactors natin. Mabilisan lamang po, no? June Samson. Saan ba June? Si amigong June Samson, kasama ko po ito ng matagal, 10 years sa DCIR Sunshine Radio. Walang mapipili, Kuyang Errol na kami. Dapat parehong di abusado. Tama ka. Ayan. Agree. Rain Hanson na nasa New York. Wala or choose the lesser one. Vic Enriga, wala. Dapat parehong matino. Louie Pawid, abusadong gobyerno dahil pwedeng palitan tuwing eleksyon. Sabi naman ni Vic Enriga, pwede. Paul Wano Likwanan, kung malakas magbayad ng PICOS, mapapalitan ba? Haha, ganun pa rin. Faith Camino, abusadong gobyerno. Nola Nariola, mas abusado ang kasalukuyang gobyerno. Paul Wano Likwanan, wala akong pipiliin sa kanila dahil pareho silang salot. Alan Climax na nasa Texas, USA, parehas no. Go yan. Jacel Ann, para sa akin, o para sa anong sitwasyon at kailangang mamili sa kanila. Wala pa mang option, wala akong piliin. Basta abusado. Diosdado Vista, ako abusadong gobyerno kasi wala namang abusado kung walang pasaway. Talaga ha? Oo. Paano yun? Classic example, yung video natin. John Garcia, wala pagpipilian eh. Pareho ng mga abusado. Danny Placides, pananaw ko dyan sa tanong, sir, pareho wala akong pipiliin. Dapat ang gobyerno, makatao at ganun din ang media people, hindi pwedeng abusado ang mga yan. Quency Kahilig, media, mahirap ang abusado ng gobyerno kasi mas makapangyarihan. Teofilos Santos, gisadong pansit na lang. Tito Poras ng Mindoro, walang mapagpipilian. Ang bawat isa, mga tao sa gobyerno na abusado at abusado ng media ay parehong pinagtibay ng bawat isa. Caridad Basanyes, wala. Bad influence po yun. Sira ang bayan natin, kakahiya. Gani Oro, yan. Gani Oro, yan. Join our program. Oro, ang gobyerno ang dapat nagpapatupad ng batas. Kapag siya ang umabuso dito, ang tanging magagawa ng media ay pumuna. Kung ang media naman ang abusado, lalo't may ginawang paglabag sa batas, madali para sa gobyerno na parusahan ang media. So mas hindi katanggap-tanggap sa bayan pagka ang gobyerno po ay abusado, sabi niya. Thank you, paring Gani Oro. Si paring Gani Oro po ay primetime anchor dyan sa DWIC Metro Manila. Yan. DWIC 882 Manila. Ayoko nang abusado ng gobyerno dahil sila dapat katuwang natin tapos abusado pa. Hans. Gani Orolet, huwag tayong lumabas sa issue. Ang tanong lang ay kung sino ang mas pipiliin mo. Hindi pwede yung wala kang pipiliin. Tama ka paring Gani. Kailangan may piliin ka talaga. Kailangan may piliin ka. Kasi nga, mamimili ka eh. Kung dumating ang pagkakataon na mamimili ka eh, alin ang pipiliin mo sa dalawa? Sabi ni paring Gani, huwag kayong lumabas sa issue. Ang tanong lang ay kung sino ang pipiliin natin. Hindi pwede yung wala kang pipiliin kahit sa totoo talaga na pareho silang dapat kondinahin kapag ka naging abusado. Yan. Thank you. Thank you, paring Gani. Tito Asen Gaitos from the US. None of the above. But if I have to choose only one, pwede na yung abusadong media kasi pwede silang alisan ng franchise. May hugot si Tito Sen. Butch 24 ng Caloocan, pareho. Teddy Boyet Lechadores Jr., abusadong media. George Sabay ng Tacloban, parang wala akong mapili. Boy Vergara, konsulta, wala akong mapili, parehas di ko gusto. Jose Del Rosario ng Pasig, wala nang pagpipilian sa Pilipinas, puro na yata abusado. Radinel Pironia, pareho na lang okay kasi kung matino yung isa, lugi na yung isa. Haha, sabi ni Radinel. Ay, talaga naman, oh.
Where are we? Habol na tayo kasi ang bilis ng ating oras. Charisma Lakshmi Riches. Go, go, go! Go, go, go. Kung sino ka mang bangko, kabahan ka na. Kabahan ka na talaga. Utangin na. Hindi. Lumapit na nga tayo. May problema, may concern na dapat silang magpakitang gilas na... Kasi that can be a bank fraud na nangyari doon sa terminal nila. Pero sisingilin pa ako eh. It can be a bank fraud. Kaya kakapi furnace ko yung Bangko Sentral. Kanya-kanyang panahon lang yan, sabi ni Jimmy Eustaquio ng Giginto, Bulacan. Sana maisama na sa programa mo ang tungkol sa mga quarry na sumisira ng kapaligiran. Lalo na dito sa bayan ng Taysan, Batangas. Isama natin, Robert. Provide us all the information, the videos, the pictures, and the complainants. We're gonna discuss that. No holds barred. I assure you. Ayan, mga kaibigan, balikan na po natin ang ating mga isyong binantayan sa maghapon. Ito na po ang mga issue natin. Energy Department, inatasan na po ang Meralco. Ito magandang balita po ito sa mga nasa Metro Manila. And areas na, franchise areas po ng Meralco. Diba? Bulacan, Cavite, Rizal area, Metro Manila, Laguna area na sa kupaho ng Meralco. Maganda po ito. Energy Department, inatasan na po ang Meralco na gumawa po ng guidelines para sa installment plan ng ECQ electricity bill. Ibig sabihin, yung nakonsumo po ng mga nasa area ng Meralco na nataon sa lockdown ay i-installment. May atas na po ang Department of Energy. IATF, pinayagan na po ang mass gatherings sa mga MGCQ areas. Samantala, 6.5 million na po katawang nahawa ng virus sa buong mundo. CHR nananawagang pag-aralang pong mabuti ang anti-terrorism bill at ang kanilang sinumiting position paper. Dahil sa unconstitutional provisions, anti-terrorism bill posibleng i-veto raw ni Duterte ayon sa mambabatas. Pamilya naman ang inaambush na mayor sa Lanao Sur, pinabubulaan ng rido ang motibo. Opisyal naman po ng Malacanang, kinasuhan sa ombudsman. Taga Visayas po ito. Nagpapanggap daw. Kamara, paninindigan daw ang paniningil ng buwis sa digital services. Mga online sellers, binala naman po ng DTI. Para naman po safe, ilang LGU naglagay na po ng bike lanes. Maganda po ito kasi ang problema nga po ang transportasyon ngayon. Hindi lamang transportasyon, kundi yung possible virus transmission. So, mas safe po tayo kung motor or bisikleta ang gagamitin. So, kudos. Salamat po sa mga LGU na nagpo-provide na po ng bike lane sa mga lugar po nila. At yan po ay mag-encourage pa ng magandang kalusugan, di po ba? Magandang kalusugan, less pollution. Maganda. Pagka ganyan po ang nangyari na magbisikleta na lamang po ang karamihan, laking kabawasan po sa air pollution. At kilalang motel na Victoria Court, after 30 years, magsasara na raw, mga kaibigan. Ngayon, sa ating tanong, kung darating po ang pagkakataon na dapat mamili ka, anong pipiliin mo? Abusadong gobyerno o abusadong media? Tingin po ninyo. Mga kaibigan, ulitin ko, ang abusadong media, kung may abusadong media, you can bring them to court. Pwede niyo po silang idemanda, pwede niyo po silang sampahan ng kaso, at kung mapatunayan, maparusahan. Paano po ang abusadong gobyerno na may armas, na may pera? How will you fight the government? There's a saying that you can never win a fight against the city hall. Diba? May kasabihan ganun eh. Never fight the city hall. So, mga kaibigan, yan. Alam nyo, pinag-uusapan kasi yung anti-terrorism bill na magbibigay po ng karagdagang kapangyarihan sa mga law enforcers. Naalala ko lang po kapag kulang sa pasensya at humility, yung mga may hawak ng baril. Tingnan niyo po yung nangyari doon sa army.
patay kaagad, di ba? See? Kumpara po sa media, sa civilian, camera, radyo ang dala. Hindi ka mamamatay kung abusado ang media. Pero pag abusado ang gobyerno, posible kang mamatay. Ganun lang po kasimple ang paliwanag po natin. Mga kaibigan, I am not saying that this government is abusive. Topic lamang po ito, no? Because this might happen. Maaari po itong mangyari. Yung mga bagay na dati po hindi nangyayari noon, di ba nangyayari na ngayon? O sino nakakaalam? Sino makapagsabi na magkakaroon po ng pandemic? Nobody. Di ba? Sino makapagsasabi na mauuso ng new normal? Di ba? Wala eh. So, what I'm saying is, posible itong mangyari. Di ba? Posible itong mangyari. With that, mga suki, thank you so much sa inyo pong lahat. Thank you, thank you, thank you. Batiin natin ng belated happy birthday si Mama Marl, Mrs. Marlene Publico, na nagdiwang po ng kanyang karawan kahapon. Yan. Oo. Nakimerienda kami kahapon. Sarap nung carbonara. Tsaka ng chicken KFC, hindi Chicken Joy, Chicken KFC. Again, belated happy birthday, Mrs. Marlene Publico ng Zamora, Baguio City. Thank you for the warm accommodation yesterday. Salamat po. At salamat din sa panonood. Kung nanonood ang pamilya ni Angel Dasir, diyan po sa Naga, Tiwelbay, si Manay Asteria, si Manay Vic Dasir and family. Salamat po, by the way, ulit sa LGU Kang Tiwi, no? Si Primong Jaime Moran at si Miss Arlene Kang MDRRMO Tiwi. Ayan, at sa Calabarzon Regional Director ng Philippine National Police. Thank you. Sa ngalan po ng ating Broadcast Officer Earl Nico Nakami, Operations Director Oliver Licup, and Creative Director Mark Anthony Reynoso. Mga suki, ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Nakami. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.